Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, kung nakikita nyo, ayan, para tayong nasa forest again. Yes! Nandito na naman po tayo sa bundok. So ngayon, for today's video guys, gusto ko lang kayo isama, or bibigyan ko kayo ng onting clip dito sa Bebe Deck. Char! I-promote. So Bebe Deck sa rest house ng in-laws ko. So ito guys, open na siya sa mga gustong magmuni-muni, char, gustong lumanghap ng sariwang hangin, fresh air. Laki ng pimples ko guys. Huwag nyo na yung pansinin. So hindi pa siya tapos, ongoing pa. So yun na. Sige, papakita ko na sa inyo ha. Okay guys. So, dito siya. Ayan. So, dito yung entrance, guys. Hindi pa to tapos, guys, as in. So, ongoing pa. Ayan. As you can see, merong nakalagay ditong entrance. So, entrance niya is 20 pesos per head. Tapos, ganyan siya pagpasok. Marami pa silang gagawin dito, like mga flowers, mga halaman dyan. Ito, ganyan siya pagpasok. Ayan. Sobrang ganda dito guys. As in, alam mo yun, makakapagmuni-muni ka talaga. Ayan. Yung hangin. Tignan mo. Ang daming dragonfly. Kita nyo ba guys? So talagang nature talaga. So muni-muni, muni-muni. Gusto mo magmuni-muni with your lover, with your friends, with your family. So ayan, nakikita nyo dyan. Naguhukay sila. So dyan guys is, dyan gagawin yung swimming pool. Swimming pool ni father. So here, pasok na tayo. So yan, inuhukayan na nila guys. Swimming pool. Ito, dito pwede kayo mag chill. May video okay dyan guys. Maluwag dito guys ah. Ayan. So ayan. May mga upuan dyan. Dyan. Doon. May duyan. So ayan siya. Pwede kayo mag-picture dyan. Instagrammable. Super. Yan. So, ayan yung sinasabi ko sa inyong swimming pool. Yan, Instagram. Diyan kayo. Pwede kayong pa-picture dyan. Sobrang ganda ng view. Pag-hi kuya sa akong vlog. Maulaw sila. So, nahihiya sila guys. So, naglagay sila ng CR for the public. Kasi bawal papasukan dyan. So, kailangan nyo magdala ng tent if dito kayo matutulog. So, look at that view guys. Sobrang ganda. Ang hangin, napaka-fresh. So, napakaganda. So, ang pwede nyo lang pag-stayan kung gusto nyo mag-overnight is dyan, saka dito. Magdadala lang kayo ng tent, saka dito, pwede rin dyan, maluwag dyan. Dito, pwede rin dito. Maluwag dito guys. So, magdadala kayo talaga ng tent kung gusto niyo mag-overnight. A few moments later. So, ayan. Anong oras na? Hindi pa kami kumakain. So, nagluluto pa sila guys. Ayan.
Nagluluto sila. Anong niluluto nyo? Dragon. Anong niluluto nyo, guys? Dragon. Dragon daw. Hi guys, welcome to my vlog. Ito di aiway. Wow. Bato ba? Gulo kung saan yung camera lagi na. So, ayan. Fish. Saka pork. Guys. Baka makita yan. Laki ng pimples ko, guys. Huwag nyo nang pansinin yan, ha? Kasi, ito. A little advice. So, kung alam nyo na manghiyang yung sabon sa inyo, huwag nyo nang palitan. Sa labas yung pimples ko kasi pinalitan ko yung sabon ko kasi nga tamad. Tamad akong pumunta sa yung supplier. Tamad akong pumunta dun sa pinagbibilhan ko lang sabon. So, ito yung sabon ko na ginagamit ko noon. Nahiyang ako. Ayan. Silabasan talaga siya. So, yun nga. Ang advice ko, kung hiyang naman kayo sa sabon nyo, huwag nyo nang palitan. Okay? Ayan guys, nagdala ako ng madaming mangga for mukbang. Mukbang ako mamaya. Ayan, Indian, saka diba tawag dito? Pako. Sarap. Tapos merong partner na alamang. Binisang bagoong. Sarap. Later, magmumukbang tayo. Welcome to Balag na Pilipin. Patingin. Asin yung nakain ko. Nagkanan sa asin na eh. Asin mo. Hi guys, today I have slime. But you need to eat first before you play. So guys, Ingay po. guys, narinig nyo yan. Merong dumayo ngayon dito. Magbabarkada guys. So ayan. Sila yung nagbibideo, okay? Magduyan ka? Tama ka. Sabi, diri na, oh. Yan, cellphone ni mami ba? Dili ka init. Ako na yung sunod, ah. Ako, be. Ako na sad. Yeah, let's go. Hello guys. So, ayan nga.
Let's go! We are going to the falls. Guys, punta kami ng falls, guys. Kami lang dalawa. So, are you ready? Yeah. I'm excited. Oh, look at the Carabao. Where? Yeah. Feeling English pa. Where? Pilingon. Oh, Over there. Over there. look at her nose. Hello, Carabao. Hi, Baboy Carabao. Laki ng pimples ko, girl. Yan si Carabao. Do you want some? Mag-take a pictures. So, pupunta kami ng falls, guys. Kami lang dalawa. Sana wala kaming makitang ahas. Snakes. Dito, yun ang balay ni Tita Lizzy. Ang sabi mo? Tayo lang dalawa dito. Yeah. Uy, ano ka? Wala na kahoy. So, dito yung daan, guys. Medyo nakakatakot. May naputol na kahoy. O, siguro next time na lang. Yan, oh. Diyan, papunta dyan. Ay, naku, guys. So, medyo hindi kami sure kung pupunta kami kasi natatakot kami. Tara na. Ano man? Sige na, let's go. Oh. Medyo natatakot ako, guys, kasi mahirap yung daanan. Maputik, saka mga naputo na kahoy. Mahirap dumaan, guys. Okay lang kung may iba kaming kasama. Kami lang dalawa nito. Kami lang dalawa ni Pungag. So, KJ naman kasi yung mga kasama namin. That's some yes. Sobrang KJ. Ayaw sumama. Whatever. Ano si Carabao? Bye-bye, Carabao! Bye-bye! Tatay. Uwi na si Carabao. Tignan nyo, guys, ang daming bunga. Bunga ng santol. Yan. Yun pa. Yun pa. Ang dami. Maingay yung mga bisita, guys. Yung mga nag-visit dito. Nagbibidyoke sila. Tawa! Ako'y nakauna ba? Ako'y nakauna ba? Sabang. Wow, mga shades ka. Galing, gilis na natin. Pati mo? Saan ka ba?
Pasal yung kasara. Meanwhile, Uwi na kami, guys. Hi, pauwi na kami. So, ayan ang daan, guys. Pag pauwi, madilim. Wala kasing mga... Anong tawag dito? Street light. Ay, street light. Ang tawag doon di, poste. Walang poste ng ilaw. Madilim siya, guys. Makapiling ka dito, guys, bangin na dyan. Bangin na dyan, guys. So, careful talaga pag mababa. So, mag-careful talaga pag baba kayo kasi bangin na dyan. You know, push like yoga. one eternity later. Oh, iwan ikaw! Uy, sus! Ay, sus, ay, sus, sus, sus. Wow! Hello! Bilin ikaw! Oh, iwan ikaw! Daddy, oh! Ay, iwan siya! Iwan ikaw! Kalia!